Yung mga boss, may sili, kalamansi. Ayan, wow. Then, ito na siya. Tara, subo muna tayo. Tignan natin. Oh, ang sarap naman ito. Subo muna tayo. Panalo. Bakit ba? Hindi ko malatahan eh. Ano pa natin? Ang grabe. Panalo. Panalo. Harap. Panalo! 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 Hey, what's up? It's me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. So, nandito kami ngayon sa Dagupan City para kumain ng pigar-pigar. Ayun. Mga boss sa Panalo, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, Boss Panalo. So tara, let's go. Tingnan na natin yung masang kainan dito. Panalo! Hello po. Hello po. Hello sir, hello po. Oh, smile naman dyan mga mag-inang beautiful. Si Chloe, smile. Lenen! Ayun, sa pigar-pigar po tayo ngayon. Lenen! Lenen! Hello po. Pasubscribe na lang po sa aking channel. Thank you po. Hello po. Just follow my YouTube channel po. Pa-shout out na lang po. Boss Panalo. Yes po. Yeah, thank you so much. Thank you po. Paki-subscribe na lang. Salamat. Ayan, sabaw ng kaliskes. Tama po, di ba? Ayan, unlimited to kahit magdamag daw. May sabaw. 24 hours, no? Ayan, sarap naman. So ayan, mga boss, nandito na tayo sa may hindi ko alam sure kung anong street to. I think Galvan Street yata, no? Galvan Street, dito sa may Dagupan City. Kung saan masarap talagang gumawa o magluto ng pigar-pigar dito. So, samahan nyo kami mga boss na kumain ng pigar-pigar. Let's go! Did the homework? Panalo!
Hey, what's up? We here. Galvan Street ulit. Pagdito sa Dagupan City. Para kakain ng pigar-pigar. Ayan, no? What's up, mga kids? Ayun. So, sarap naman kumain dito. Nakakamiss kumain dito. Yan. Tara, kain na tayo ng pigar-pigar mga boss. Yung mga boss, may sili, kalamansi. Ayan, wow. Then, ito na siya. Tara, subo muna tayo. Man natin. Oh, ang sarap naman ito. Subo muna tayo. Panalo. Bakit pa? Hindi ko malatahan eh. Ano pa natin? Ang grabe. Panalo. Panalo. Harap. Masasabi niya sa pigar-pigar. Sarap. Hindi namin gusto. Ay, ikaw. Ano masasabi sa pigar-pigar? Ito, tingin ka dito. Hindi namin gusto mga kapos pala ng mga figure nila. Kaya naubos. Busog kami. Super sarap. Panalo. Ayun, ito mga boss. Ayan, no, ubos na lang talaga lahat. Ayun. Ayun. Daming tao. Super sarap. So yan mga boss. So dito ko muna tatapusin ang aking videos tonight para sa ating new vlog ulit. Abang-abang yan po ulit sa aking mga new vlog o new videos na i-upload natin sa ating YouTube channel. So it's me, Boss Panalo in the house once again. So ang lagi nasasabi sa inyo na Panalo!